So, watch mo na kami BJ's. Ining BJ's nga hindi pala mo Costco yun. Ining malag tsaka sige kami yung Costco tsaka ang social lang yung Costco. So, okay na kami yung BJ's. More on wholesale. Enjoyin na kami maglibot-libot kasi kaya kami mo to the goal. Ayun kami. Yan din tissue mo. Nangating kaya pa tissue. Etong muna. Nagamit ako something nila. Ano pa? Sibuyas. Opo, sige. Uy, natama na. Kinakawa ko sibuyas ka rin? Kumaka. Tsaka itong kulay brown lang. Buli ko ulit ang kulay brown. Kulay brown. Panggisa last din eh. Ano nang brown? Itong brown ito to. Yellow. Onion. Wait mo. Magkakilala mo yun. 16. Ah, uwi na ako mo sabi. Siya talaga parang kastainin. Sarap ng spinach. Anong karakol? Ba't ang kayo masira na mo? Oh my gosh. Sakit. Yaman yata yung kayo dyan. Yan lang. Yan, tinan. Fruits. Mangga. Ha? Nasabi mo? Sa akin, ShopRite. Ah, talaga? Mag-ShopRite ka ka ba? Oh my gosh, I cannot. Saka atin ko sa ShopRite kahit ito. Wow, sana all. Matura lapit ng saging to. How about this one, no? No? Oh, yun. Oh, kasanding na, oh. Oh. Oh, saka ba ShopRite? Oh, mag-ShopRite sa to.
Joke, kita kasi ShopRite. Dati ka rin kami mamalengke talaga. Linipat kami kay ni kasi tingkay 5% cashback. Kita ShopRite 3%. Syempre, nung ka rin tamo, manakitan ka rin tamo. So, dalada na kayo rin ka rin. Total, ito tani yung vlog ngayon. Makapila na pala din. Halata na ba sa luwan? Love Kai, ano ba ito? Egg. Mukhang katasali. Kaya o ShopRite? Nung mag-ShopRite ka taro. Kaya namo to talating 5% cashback pala. At tila rin kayo ng jacket. Yan, jacket. Damit ko jacket kayo ni kaysa inyo. Again, when huwag kita listahan ko, pakita nga kalimuan sa luwan. Sige, matamad kami laging luluwal. Hanggang malapit yagi kami. Egg saging nga pala. It's up to you. We can buy one, we can buy two. Tsaka na mo kayo, nakakalimutan creamer. Sayang. Sabi mo yan naman ang trail. Ayun, hindi ko rin kitang creamer na ito. Ako ko rin kayo eh. Itang, sorry. Ako ko rin joy itang milk king gatas. Umintang milk na milk. Balik itang coffee milk. Kita ibang kabilang site ah? Okay niyan. River kita. So makanya kami, muli na kami nalitang lalagay mga ningega na gano'n. Oh my God. Dapat ilan kayo talaman. Oh, lagyan mo gayat ang kaya katang kain. Oh, orchids. Ooh, there you go. Coffee mate. Jo, malimpan nyo lang kening Connecticut. So, wala na eh. Ano ko nga isipin? Vanilla extract. Ito yung rubber plant, Zor, no? Zorin, saan mo tayo kaya? No, hindi lang kayabi nga luwang ko. Hindi sana. No? Kaso tinyang kayabe, oh. Nakabarin natin yung kayabe. Ay, tabarin mo pa. Ano kaya, insan yung buri ko, ano kaya pa? Cut it while it's short. Pwede na ako manamit, di ba? Yeah. Ayun na ba? Sa bagay mag-ShopRite kapan eh. Sige, dalada ko rin ShopRite. Okay. Nung king Gmart, at ilang kahera. At ila rin naman kahera kin. Pero, ano ba ito? Zura natin kay. Ponsetso. Kaya ni kaya, pwedeng self. Hindi kang mag-iPash. Bala mo sa ating garden orchids. Itong orchids tutubo lang kitang side tamo, Zoran, sali ka tapametong. No? Rin may pantungo. Rin tayo. Tumubo yun. Ikit mo itang ugat na. Yung ako sa mga mo ay bantatin niya kahit ang kaya katamong design ba itong kaya katambalan. Ang bantatin. Mag-design ka kin kilwal ba nga? Hindi ng Ponsetso. 15. Patigan sila last room ito yan. You can any of those self-checkouts right down here. Take cash and card. We also have registers 3 and 5 open. 3 and 5. No, I'll just wait for. Is that open? The self-checkout? Yes. No, I don't. Okay.
wait, actually, yeah. Hey. She just got it. Yeah, it looks like they just finished that. Or are you paying with cash? No card. Okay, yep, right over there. Grab my yes. stuff right now. Hey, sama ka nila dyan. So, ikan dili mo mag. February na ako, sorry. So, scan mo yung kaya kang membership Card card. scan. Please begin scanning. Dapat natin kang membership card. So, kung ano may name, scan mo rin. Naku, kasama din eh, no? Yes. Oh my gosh! Oh my gosh! Wapa mo ko pa magkay kanina, 149. Yari nini. Oh, then no. Please remove the unscanned Oh, item. ito sinabi ko na Remember kaya. to always scan your item before placing it in the tray Ay, area. sorry. Please remove the unscanned item. Remember to always scan your item before placing it in the tray area. Please continue scanning. Yeah. Okay, thank you so much. That's okay? Can I scan now? Wow, mag-scan na ko. May excited kang Pokemon. 529. Sige, bindam. Beto ko. 529. Gosh. Tabla ko pa pa din. Nihilid. Uyan mo kini. Sabi mo kasi ka maglagay, Ken. Iko kasi ela may Please pa. remove the unscanned Ela item. pa may scan. Remember dito. to always scan your item before placing it in the tray area. Ang kanina ka ba? Please continue scanning. O yan. 2. Please touch Finish and Pay. 34.99. Ano nga, matching. May excited yung Pokemon na yun. Itang kamariye ni. Yung kamariye, na naman nakwa din ang tanin mo kong pera, di ba? Discount mo Kamura na na rin eh. 24 yan. Tapos na rin yun eh. O dagdagan mo na lang ng mura, lapot ang kaya magkamalo. Assistance is required for this item. Ah, Please set it aside and continue scanning. okay. This one. So you can only do 2 in 1 transaction, like 2 Pokemon items. Oh, Okay. really? So, yeah, So you that's have to okay? do- Those Yeah. are okay? Yep, that's fine. Alright. So, So this one, we have we to can only finish have first two. and then scan again? Yeah. Oh my gosh. Okay. Why? Inihari nina. I think so. You wouldn't have seen them if that wasn't it. I know! Oh my gosh. Okay. So, let's see. If you are finished scanning, Not yet. please touch Finish and XX Pay. banana onions. This one. 5.99. Ito ka sa akin eh. 7.99. 92. You have... Oh, kala kang puro cashback? Okay. No. Please wait. System processing. Follow the instructions on the pin pad. Next time nila rin cashback. Ano ba yung video to, Jo? Okay, approve. Please remember to take your receipt. May karakal kang Pokemon eh. Thank you so much. Okay, ShopRite ta naman ka nung gusto mo. O siya, kenta naman kay ShopRite. Nasaan ta ShopRite? Gigutan. Ano may lang ining lips ko dapat. Hindi ko nadalang kay. Siya na. Sisit ko ang dagat, nangibig kong daw, nasip puso kabalaw, nanat kong kulaw. This is not cold. Mila ko ikin sarili na may nakatiyang Pokemon. Hanggang hindi. Tacho. It's unbelievable. It's $4 only. Yan. Walmart. Siping na ning Walmart. ShopRite. Ay, nako. May nga panasig na naman kang Pokemon. May dagol ka siguro mata. Nalab niya higit mo lang. Ayan na. Ito. Na makapagpigil sa akin.
Ngayon yung ShopRite. Pacific na Walmart. Kitang kabila, Home Depot na yung manitang kitang dulo. Ayun. Where's ShopRite? Ooh, okay. Since may tatagay, may salita ng tiramisu. Zorin, tiramisu ah. Hindi ko talaga tawag yan. Ice cream. Ating pandita ko. So, ini paling ShopRite. Dapat yata ka na makatang guguyod, no? Nagrawit ang Kenny. Minsan Kenny kami sa Salintala. Oops, sorry. Tapos Kenny. Atin na rin minsan pa kami. Sample. Kasi sample na yan anyway. Second. Would you like a free sample? Ayan, do you like a Touch free start to begin. samples ka na, no? Kaya po rin. Ito, naano Jenny? Totoo ba yun eh? Alias siguro? Hindi, dinikit din. Pangin dali. Would you like a free sample? Touch start to begin. Isa ako talagang kahit tumumula kaya. May metong, tapos rosemary, mint, basil. Would you like a free sample? Touch start. Kita namin ba? Ipota namin summer. Conceacha, why? Please ako saling rose. Kasi, pagkabuanan ko ng ulit. Touch start. Kaso, ano kaya kuling rose? Christmas tree. Isa ang Christmas tree. So, makaninin mo rin yung ShopRite. Wala na kang salwan. Sureness. Ay, balo mo, nakakalimang ko. Salita ng Kai. Ay, hindi na katapal ng papa ko. Stick na. Isa kasing saling Kai. Chicken. Papin mo yung ShopRite nito. Kaya tayo na maglibot kasi marami na. Matata na counter dumping. Ay, sa wakas miras na Jo. Yarita ng may malengke. Maglagay na kami palang takap keng windshield. Kasi mag-snow canoe tonight hanggang bukas. So, from protection. Para kami magkasakit maglako.